Panda Production. Once again, Gerahay Letra. Always tune in to Facebook page to tune up some videos that they are posting. At the same time, subscribe at YouTube channel Gerahay Letra. Yo! And on the left side, ready na. Tony G in the house, palakpakan. Alright, on the right side, Struggler, represent please. It's your boy, Struggler, motherfucker! Pantahero, Patayo Production, mga Patayo boys! Rest in peace, bro. With that side, Tony G, represent bro. All Kings, Street Fame Familia, Southside Soldiers, yeah, Stars Productions. Okay, ready na itong judges. Let's go. It's gonna be at 3 rounds, 2 minutes per round. So, toss coin. Yep. Right, Struggler will go first. First round, 2 minutes. Let's give it a shot. Palapakanta si Tony G. Gangsta. Gangsta. Tony G. Sup G? Di ba ikaw maghahod sa FB nga puro talk shit sa taho? Hoy hangag, bobo, estupido, mal-edukado. Wala na sa punchline di puta. Direnta na nga pang insulto. E daw item ka sa mall nga wala sa barcode. Muna din ko makita ang imo nga presyo. Grabe gats mo pang butang G sa pangalan nung G ka sa panulukan mo. Abi mo gangsta na gangsta ang G ko maghihong. Hoy G, sa pagkapot sa shabu, dira ka lang makapunto. Classic strug sa bunga makita nyo. Adlaw-adlaw esperanza. Tagasunog G, tagasunog ramo. Di ba bata-bata anila sa kagilasta? Tapos, G ka ba na? Puta. Pwede ka maging easy G, pero hindi ka na masulbar. Ako ang HIV, rason nga, stage mo critical. Feeling G. Hindi ka gani ka specify sa genre sa post mo di puta. Gapa as if ka pa nga taga-salbar sa kultura. Hoy, wala kami hura, sinintimos nga kwarta, sa ikin. Batunan nyo na lang sa SYK, total mahilig mga mo, magpudyot basura. Tapos, pa-post pa sa classic shit, para pampahay, pambilat si palatantrom ng gaset ko lang sa pag-inchindi. Di ka kakuha sa punto, stop buying sa SP, di ka inotel gago, kita lang may purpose. Ikaw ang good example sa hangag nga imahe. Wala akong ma-inform kung ano kung gago, agabastos mo pa-indis. Mala, abweba sa court, sa octagon ng si Tito Ortiz, di ka bakal sa hardcore, peking nga Ortiz, labo sa imo lyrics, faded nga song hits, bobo ka sa English, kulayog sa letra, dopit lang nga bata, kaong kabilan sa baboy, posible magtigda, pero hindi ka mahilig sa putay, amo nang akon nakita, binabahi si Gago, treat nga magkaregla, Tony G, Galawan Gonzaga, bitch sa social media, sa realidad, agila hindi puta, Tony Lebros ka! Puta, akala ko technical na puta. Putok, shit. Puta. Okay, sige, din ako magre-rebat na naman kwenta. Hindi ako uhaw sa halakhakan at palakpakan. Mas treat ko pa rin yung nakatigom ang bibig. Oo, boring yung mga rounds ko pagkat alam ko mga matatalino lang ang makikinig. Okay, gusto niyo ng technical? Usap-usapan ang pangalan ko. Kaya may naghamon na veterano daw na battler, kanyang pangalan, struggler. Pero di yan sa akin magbibigay ng hassle sa dami ng nalagpasan na sa buhay ko na struggle. Isa kang wannabe price tag, pero pakikay na gangster. Siya daw yung tirador ng mga rapper, baka tirador ng lighter. O, diba? Tirador ng lighter. Kasi kung rap pag-uusapan, pambihira, masyado ka pang mahina. Mag-basketball ka na lang, tol, baka sakaling tol, magkaroon ka pa ng tira. At speaking of basketball, kaya ko makipagsabayan sa loser na to. Kaso ng libingan mo, ibig ko sabihin pag ako naglagay ng crossover sa'yo. Ha? Kasi feeling high, pero pambata yung tira na parang basket sa Space Jam.
Supalpal ka na tira mong lay up, malamang rekta ka lay down. Ikaw yung asong ulol na nangahabol ng mga bata sa playground. Habang ako yung aso na nakamaskara ng pig face, tawagin niyo akong greyhounds. Welcome sa iyong pagbabalik. Kasi malamang namumulubi na. Yung comeback niya, walang kaputa, balik sa umpisa. Kasi nauna daw siya. Lalo pagdating sa ganitong konsepto. Kung tutusin tol, pareho lang tayong nauna. Kaso lang, mas nauna akong humakot ng respeto. Pero ikaw itong maingay na keso. Nauna daw siya, puta sarap magpungan ina. Pero sampal sa'yo ang match na to, saktong naabutan na kita. Kaya makakatikim, tumapag mataas kung paano mabaon. Kain sa'kin kada rounds mo, saktong ikaw yung naghamon. Ha? At piling pinakabakod. Taas ng lipad ay pang nakabato niyan. Sige, ikaw sa akin ang bakod. Ako yung estudyante tamad pumasok over the bakod. Gagawin kitang talunan. At galit na galit ka sa akin. Hindi nga kita kilala. Ano to gaguhan? Ano to gaguhan? High blood ka masyado pare. Di ka pwede sa babuyan. Subukan mo magputok-batok. Gagawin kitang patukan. At kung nauna ka, sasabi-sabi lang nila, sige panindigan mo na lang yan bro. Malamang mas nauna ka nga sa akin. Pero tanong lang ko sa era mo, may respeto ba sa'yo? Time. Was it first round? Let me adjust the microphone. Check height. Yo, second round. Trigger. Mga ginhambal niya, pautot, paaso, dosi siya. Hindi ko mahilig sa paset. Mahambal mo mistisa, wala ko labot kay Ivy, nga imo asawa. Hindi ko trip maghanot, sa kinhanot na sa iban pa. Wala ko kakaon basura. Sa Ryan! Stiff neck ang standing mo. Sa akong tagilid. Katana manghiwa mga linya ko. Sa imo ito pitik. Patsagan nyo ang punchline, padar posible maglitik, gabang hanot na ko yung baseball bat, tapos palos yan lang ni pitik. Abnormal galawan mo, boy, otok mo may diferensya. Tok-tokon biskan di puerta, halong ang tuerka. Sumbag ko, mamarka, sa imo itsura, dugin dapatan ka plansya. Wala ka lang maperdi ni Ryan, kaya ang fuckboy, pag-aim sa pusi, sa lang pagtansya. Sikat ka na yun, no? Di ba ginbayaan ka sa amay mo pag-iloy kay wala ka pulos na bata? Kulang-kulang ka sa paminsaron, pito-pito ang atinuga. Gapangastigo kaya abnormal, suspect akong gago-gago ng gwardya. Di na mahilot ang balik mo gago, kaysa utok ang imong abalda. Kaya stenta? Stenta? Hindi mo binastos niya. Di ba ginbayaan ka sa mamay mo ang ilog na wala ang pulos na bata? Kulang-kulang ka sa paminsarol, pito-pito ang atinuga. Kapangastigo kaya abnormal suspect. Akong gago-gago ng wabdya, di na mahilot ang balik mo gago kaysa utok ang imong balda. Kaysa utok ang imong balda. Pangabudlay ka to sa firefly, samtang ako. Gapong ko aga pasabor. Ayaw distansya tanga duwa. Libo sa piso ang pabalor. Panikulang ka na lang mango, mabayaran sa labor. Piyong kasampang nakawat ko ang daog di. Pinakahin ko nga mayor. Pinakahin ko nga mayor. Hindi ka niyo magpagagugago kay basig mapulpod sa ulo mo ang red horse. Pinaka-nerdo nga creature. Samtang ako, mag-shot ang picture. Next line bastos, muna naka-sensor. Mulis tiyahon ko ang nerdo nga ni galawan manyakis na pastor. Galawan manyakis na pastor. Sobrahan ka hangin sa akon, datingan ko dun Facundo. Nakulbaan ka, taga-sugata mo sa Bertoldo. Imulughan, nadiskuhan, ganagabong taga-segundo. Hiko ganyan ako nga abogado, kay nasulit, taga-asunto. Apolinaryo ang taktika, nabatikos ko magsulat. Panang kami kapati nga, beach move ka, maladuran. Ang ako niya, gakuret, makunat, gakabuang, gakadalman, kakasupukado sa ugat.
Yo, gang. Puta. Try hard mag-technical ng puta. Pangalan ng grupo niya, Bantahero. Mga wannabe ghetto dogs para daw bongga bro. Pues, dapat ginawa nila lang Bantahero. May tutal, pamantay man lang ang obra nyo. At nagmamasid, nakaupo sa gilid. Nag-aabang ng mga bagong mahatak pababa. So para lang pala ako nasa Rojas, nag-food trip ng seafood kasi nga may utak na lang ka. Pinakinggan ko yung kanta nyong dekalidad. May binitawan siyang mabigat na bara. Sabi niya, bato-bato sa langit, nagdodroga na si Kristo. Linyang kayang gawin ng bata, gusto mo gayahin ko yung linya mo. Pero sa lirikal na paghasa, sige ikaw sa atin yung mataas. Halos ikay abot tala, habang ako yung nagbabato sa langit. Kada tira puro headshot, saktong hindi bumababa yung tama. At alam mo bang halos lahat na pinagtanungan ko tungkol sa'yo, galing sa'yo? Oo, ganyan ka kasikat? Magpaka-traitor ka na lang sa duelo habang malayo pa ang ating agwat, simulan mo nang sumibat. Pero hindi pag-atake, kundi pag-atras ng mensahe. Pag mala-apokalipto ka man ng direksyon ng tira ko ay rektasyon na parang tinae. At speaking of tae, nai-imagine ko mga kanta mo. Puta, sobrang offbeat yung beat na yung lumalayo at di sumasabay sa'yo. Tapos feeling veterano, pero isa ka lang tae sa larangan, no? Literal ka na tae, tol, kaya may Jeff ka sa pangalan. G-boy, pasalamat ka kapag paslang ay kasalanan. Pwes mamamatay ka sa lirikal. Gamit ang J mo sa pangalan, gagamitin ko yung parang Karen para sa iyong kamatayan. O para sa iyong kamatayan, kasi trip na daw yung estilo mo. Kaya sinubukan niyang makisabay. Pwes, nung hinukay niya yung lalim ko, natagpuan niya lang mismo yung sarili niyang bangkay. Kaya kung nauna ka, sasabi-sabi lang nila, sige panindigan mo na lang yan bro. Malamang mas nauna ka nga sa akin, pero sa generasyon to, malayo ka makakuha ng respeto, tangina mo. Round 3 to it. Split it up. Check. Small pata. Yada nebe. Speaking of bangkay, amo na ang forma ko, syempre ang mga tao gasabay. Kag speaking of bangkay, amo na ang forma sa kahatag, respeto sa patay. Ano bang inabanghamban? Round 3? Force, bata na rin mabatian nyo. Ano bang inabanghamban mo? Offbeat ko. Amo na kay bobo ka, hindi mo kilala si Saint Dolero. Uy, mango! Ano ba yung tsura mo, Brad? Hindi nga ganit dapat respetohon. Kung wala ka upod ang beat sa akon, nakot sa limon, ang beat mag-upod sa akon. Amo mo na yung kabakot. Ang beat dapat mag-upod sa akon, hindi ko dapat mag-adjust. Yo, round 3. Wala ko siya yung preparahan niya, balan mo nga. Wasak na rin gago eh. Wala rin siya, deliver sa ako. Yo, ako ang kokaina nga nagpamango kay Tony. Ang fucking shoot na ito this E. Wanna be price ka lang kagakong imo nga Donji. Pagkaya mo panindugan, lyrically, kag literally. Butaw ka lang sa rap, santang ako, head start. Fuck this retard, wala rin siya sick bars. Ako, ganado maghukay, gusto ng shift, graveyard. Speech third na yung lakat, pero hindi naka-charge. Ang imuutok, dugo ba nga PC, pero hindi madala sa restart. Yo, gago ni, tama ka gago. Baligyan mo pa ang track mo sa FB? Ano matchag mo pareho sila Simo? Pero nila ni pagago, pag sa stage, pabibo. Sang gindayaw na ka, kinapalibot na lang ka kay matchag mo Simo, chubibo. Hindi ka fit sa hip-hop, do skinny na maong. Ako, ang angas ko, susunod, doon nakatuklog na balisong. Pero try mo pagwaon, ang tuntuon mo nga talong. Wala niya galupok, pero may masapuan na lang, kaya makon man ni obra, mahipos, may masapuan sa dulog. Tsakto na ang imo desisyon na mag-untat ka na sa rap, kaya wala ka naman bibili. Ang datingan sa gagawin eh, daw parehas lang sa tagalibot sang mani. Yo, ano man,
respeto, kung wala akong may nag-battle, kung di-battle, pero para mabalanta. Last two lines. Para sa akin, amigo. Brad, ang payo kasi mo, untat ka na ng rap, kaya tal, wala ka man din minahapot ng respeto. Ay po, patay ka na. Off-beat ko. Off-beat shit. Okay. Di talaga ako gaano preparado. Last week, kinain ako ng depresyon. Pero di ako nagpatangay at imbis magpakamatay ang sarili. Binaling ko sa iyo ang intensyon kasi pabalik na daw siya. Papunta pa lang ako. Kaso lang di tayo nagsalubog sa gitna. Kinain ka na mismo ng nakaraan mo. Pagpapaka-assassin kasi ang peg. Kaya pala bantahero to. Sige, ikaw na yung assassin na Hanzo. Habang ako naman si Natalia. Punta ako ang banta sa hero nyo. Ha? At sumasabay ka lang naman sa Agos. Pero di ka marunong mag-flow. O, sumasagway ka sa Agos, di ka marunong mag-flow. Kaya tuturukan kita kung paano. Sa paraan ko na parang utak mo, para kahit pa paano, medyo slow. Game? Gusto niya flow? Ha? O sige, makinig ka. Papakita ko sa iyo kung paano gumawa na ang mga barapamatay na para bakatana. Pupugo sa ulo ng mga makatana. Tatakataka, kakabaka, katakataka na, papalaga pa. Sino ba nasabi ka kaya mo ako gamit siyang mga bara mo na katawa-tawa? Sa akin nagpapansin tong mga kalabang hindi makakain na. Kahit makalapit to, sa akin aking lalapain pa. Aking ipapakita, makatindig na mga rima, balahibo-ibo. Sa akin makinig ka, kasi nga ikay mahina. Pataka pa boy, kaya mo na nga ako sabihan, di pa. Kasi nga kayo na magpatulong sa kanila, di ka uubra sa akin, repa. Okay, halika, sige pakinggan natin ang mga bara mo na gamit. Talaga naman sobrang layo mga agwat, kasi nga hindi ko makalapit. Malamay piring sa mata, hindi makitaan ng tindi. Takin na itong laban na sobrang sa yabang. Talento mo minsan ko siya nakitaan, iba. At ibahin mo ako sa iyo, dahil malabo kapag na maging ikaw, oo, ibahin mo ako sa inyo dahil mas malakas ako pag bumitaw. At alam yung kanin pa lang to. Di pa ako dyan natatapos. Sir Jolvin, malamig na yung kanin ko. Pakisabay mo na lang dito yung scallops. Ay! Yeah, there you go guys for 3 rounds palakpakan for this battle. Tony G and Strickler. You. Let's have sino ba yun? Arma. George Arma. Check. Puta. Wala. Ano man? Ako, ginatry ko mag-lyrical pero puta. Siguro round 1. Wala puta ka good live. Yan din lang ako explain sa ko yun. Setups ko. Siguro, may ara si, round 1 ko may ara si Tony G na 4-liners, clear 4-liners. Meron siya 1-liner on siguro mga first parts of first round. Pero almost 1-liner, 2-liners kay Strug. So itaw ko kay Strug. Maski mahina ang presence, it's because siguro depende sa pagkabot sa mic or sa tingog sa mic. Pero 1-liners goes to Strug. Round 2, distraction shit. Siguro like presence of mind lang. Na-distract, fuck the crowd, pero may nagtataksa ako na line. Punta na lipat ko sa line ni Strug na hindi man pero man dahil lang ang Tony Labros ka kung i-replay nyo na sa vid promise puta. Round 3 matik to kay Tommy G, pero round 1, round 2 kay Strug, round 3 kay Tommy G. So, bala na ng judge yun. Yo! Isa sa punchline ka sa round 1 para sa akon kay Struggler, kay dire-diretso ang iyang may punchline ka, may mga lyrical kagang kung paano sa mag-deliver.
Pero round 2 para sa akon, ito ni G kay nag-stumble si Struggler. Tapos daw 12 lines na ang linya sa second round. Tapos sa third round na taguman dito ni G kay sa third round. Way sa gawa ka preparar. Do mga 8 lines to 10 lines lang ang iyang maging sulat. Kanugon kung nakapreparar natin si Struggler. Pero para sa akon to ni G, ng round 2 at round 3 para ito ni G, round 1 kay G-Boy. Kaya nagka-boss lang si G-Boy. Yo, Chinese Times, that's why kay yun eh. Kamala niyo, ako old school, ako ng style. Bali, okay din si Tony G, kay naka-plus career na nga ano. Ako sa pong generasyon, millennial style. Pero, atago ko kabang kay Stagner, ako old school style, nabuhay liwat tungkol si Stagner. Tony niya, Stagner ba? Yeah, we had 2-1 score in favor of Struggler. Palakpakan everyone. Get